Hello guys, magandang umaga. Ang ituturo ko po ngayon about po sa how to make a simple web page dito po sa MS Word. Okay, step by step po ito. Okay, bagong lahat, huwag po naman mag-subscribe and hit the bell para po ma-notify po sa mga bagong kong gawa.
Okay, hanggang sa muli. Salamat po.